Happy birthday, Ate Willis. Okay ba? Okay bang regalo ko sa'yo? Panalo, winner. Okay na ka. Ikaw dati. Oh. Ganda ka ng hipon. Kaya ikaw paborito mong kapatid eh. Iba ka bang kapatid? Meron ka pa mang iba? QB. Oo nga ba? Yun. Oh, wala pa yung pagkain. Bili mo. Bili mo spam. Okay ah. Lilit pa naman. Mainit talaga. Ano yan eh? Metal yan eh. Happy birthday, Ate Willie. Pinakamasarap na birthday para kay Kaylan. Dahil kumain siya sa Korea.